people, welcome to Bitok Bitok University. Look at my background. My goodness, baby. All I do is grind all the time, cause I see me, I'm in my and I'm running out of my got a bit of stress on my little bit of sleep and yeah, I'm one of them. Yeah, I'm one of them. Yo people, kisay dili gusto magpuyo sa ing ani nga lugar. Mingaw, hangin, nindot ang view. Oh my goodness. Asa ko? Oh yeah. Tickwood Hills, baby. Oh my God. Lamia magkape din, no? Really nice, baby. Yo, G, what up? Who's this pretty blonde chick taking bong rips? Park Ave, catching a cab the next morning. We party hard last night, I'm fucking exhausted. Headed back to my hood, I'm feeling nauseous. She said someone broke her heart, and now she's cautious. She thinks the fact that I'm a broke rapper is awesome. Tennis lessons, I wonder what those Lacoste did. So shout out to all the Rachels along as my players. So kung na kayo mga anak, nga parehan ako nga mahilig sa playground, ha? Perfect! Napoy kayo madunggan ng mga tingog sa mga langgam. That's nature, baby. Nice people. And sa akong likod mo na ilang clubhouse. And my wife is there. What are you doing? Clubhouse plus swimming pool. Perfect. Kabalo ba mo nga tanan na akong kipangandoy sa kinabuhi kaya akong ginasulat o ginaprint na ko na sa akong dingding. Yeah. For example, nangandoy mo o kanang sakyanan. Ito, tip na ko sa inyo. Kung gusto niyo tumano ni din, tumanan ninyo. Because, na one time, nagprint ko og sakyanan. Kaya lang lahi lang ang model. Ang akong giprint kay Montero Sport. Ang nebot sa kinabuhi kay Fortuner. At least level ra, no? Ang mga bitok-bitok university nga mga followers. Buhatan lang ganyan, bahala na. So, sa kaban paper or kartulina, pangita mo mga magasin. Okay, mga magasin. Guntingat tanan, as in tanan ni mong gusto. Like for example, paborito nga sakyanan. Specific unsa nga sakyanan, blue ba na, yellow, unsa ba na nga model, basta kay ibutang diha. Gunting na. Kung gusto ka mo travel, Singapore, na pagkat anything na imong gusto. Ipapilit na tanan sa usa ka bond paper, mo na imong mga damgo. Tapos ibutang na sa dingding sa imong kwarto. Kung asa everyday mo na mo makita. Katong high school ko, this is really funny, walay binuang ni. Katong high school ko, wala sa kong unahunag yun nga mahimong, you know, head sa radio ana. Basta ka nag-drawing lang kong kalit. Ang una na kong gidrawing was, nagbutang ko nga 10 to 15 years from now mo niyang may tabo sa amoa. So gidrawing na ko tanan ako mga classmate. I don't know kung asa na to nga drawing. Nagdrawing ako. Tapos sa ako nga part kay medyo kabro mo hilason ba NS biro ni bitok-bitok. So nagpicture ko, nagdrawing ko nga naka-shade sa dagay nagpa-picture nako.
Ha? So ako mga klase nag-react sa lugar, artista lugar ka, sa lugar mo, sikat lugar ka. So sige lang good, libre bitaw mga harap, promise. Nag-drawing yung ko nga, dagay nagpa-picture sa ako. Third year high school ko, din ako na malimtan, gid-drawing na ako na. And I tell you, diba, at least karon dagay na nagpa-picture. O di at least, natinood gamay, diba? Number 2, kani mo'y grabe. Nagbuhat ko kalit og kanang burag frequency sa FM. Frequency sa FM lang, gibuhat na ako, nagisulat na ako na ako mga barkada kabaluan ni. Gibutan ako na sa akong kwarto sa una, gidrawing na ako. And I tell you, wala akong magdahom nga ang ako biyang pangandisyon na mag-programmer or dili baka mag-engineer. O sa naman nitaboron ako na ang head sa radio. Wala ko nang hinambog ha, pero di ba na-achieve na ko ha? Nahimo kong head sa radio. Try nyo ha. Tapos picture i-PM sa ako nabuhat ninyo ha. Again, guntinga, picture, kuhaan ninyo tanan inyong mga gusto or kung kabalo mo Photoshop, iputot tanan nimo mga damgo, ibutang sa kartolina, i-paste na, ibutang sa imong dingding, kanang dingding na perminti nimo makita. Na everyday matang-mata nimo makita nimo, sakyanan, balay, travel, tanan, ibutang. Ma-achieve nimo na. Libre mangarap. Okay? Sama ni diri. Picturean ko ni mga balay diri ba? Malay mo. Makakuha kong balay diri sa Tickwood Hills. Mamili ko yuta diri. Nauban ako akong bodyguard nako. Sa may gusto na to diri. Social kay ko di payong ko may gala ha. At lang gilalantaw ko pang akong mga gusto. So na yung mga balay diha. So ilang makita ang there nindot kay na view di ba? Oh. Takanin diri sa ubos nga part. Katong gusto nga mag-try mo kung mag-invest diri. Muni nga part diri sa ubos nga medyo bakante pa. Diya sa taas, medyo nanay nagsugod og construction. Nindot kay ni nga area diri. Reserbahan ka na, namo koy 20 pesos karon diri, be. Basi pwede na ko ni reserbahan ka. Unsay makasulti nimo unsa man? Pili na ta? Pili na daw. Who's this pretty blonde chick taking bong rips? Park Ave, catching a cab the next morning. We party hard last night, I'm fucking exhausted. Headed back to my hood, I'm feeling nauseous. She said someone broke her heart, and now she's cautious. She thinks the fact that I'm a broke rapper is awesome. Tennis lessons, I wonder what those Lacoste did. So shout out to all the Rachels and Lawrence, mind players and